Nyo lang ho sa Facebook, yung Bicol Net TV. Wait lang po ha. Ayun. We are live, brothers and sisters, sa Facebook account. My Facebook account, live din po tayo. At live din po tayo sa Bicol Net TV. Ito pa rin po ang ating programa every 5:45 to 6 in the morning. Ang programang Daily Inspirations, na kung saan mga kapatid ay babasahin natin ang Gospel for today at tayo po ay mag-share ng ating reflection tungkol sa Gospel. Kumusta po kayong lahat? I guess the weather here in Albay is kinda parang cloudy and it might rain. Pero kahapon sobrang init, no? Sobrang init kahapon. Today, brothers and sisters, is August the 3rd. Ang bilis-bilis ng panahon, no? Malapit na ang kapistahan ng ating patrona, si Our Lady of Salvation. Today is the second day of the novena. Nag-umpisa ho yung novena para sa ating patrona, Nuestra Señora de Salvación, kahapon. Alright. Okay, so basahin na po natin ang Gospel ngayong araw at mag-share po tayo ng ating reflection. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Again, the kingdom of heaven is like a big fishing net let down into the sea, in which every kind of fish has been caught. When the net is full, it is dragged ashore. Then they sit down and gather the good fish into buckets, but throw the bad away. That is how it will be at the end of time. The angels will go out to separate the wicked from the just, and to throw the wicked into the blazing furnace, where they will weep and gnash their teeth. Jesus asked, "Have you understood all these things?" "Yes," they answered. So he said to them, "Therefore, every teacher of the law who becomes a disciple of the kingdom of heaven is like a householder who can produce from his store things both new and old." When Jesus had finished these parables, he left that place. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Alam niyo, mga kapatid, ayaw natin ng rejection. Di ba po? Nung tayo mga bata pa, halimbawa, kapag hindi tayo pinapansin ng mga ibang bata o yung mga dati nating kalaro, di ba? Siyempre, nais din nating sumali sa mga ginagawa nila, sa mga laro nila. Pero may mga time na di tayo isinasali, di ba? May mga time na nagbibiruan ng mga bata o nag-aasaran, nag-aaway minsan, right? And hindi tayo pinapansin, hindi tayo sinasali sa mga laro nila, di ba? At nung nangyari yun, no, sa buhay natin, I'm sure na-experience niyo na rin yan nung kayo mga bata pa. Di ba, naramdaman natin yung sakit ng rejection, right? Nung tayo siguro ay nag-aaral na, no? Sa elementary or high school, siguro ay
nakaranas din tayo ng rejection sa ating mga classmates or schoolmates or sa mga teachers. Di ba? Nung kayo ay nanligaw na, lalo na sa mga lalaki, no? Siguro ay nabasted na rin kayo. So you felt the pain of rejection. So brothers and sisters, yan ang human nature na kapag tayo ay nare-reject, kumbaga, hindi ibinibigay sa atin yung atensyon na gusto natin o hinahanap natin, or hindi binibigay sa atin yung isang bagay na gusto natin, o kahit pagmamahal na gusto natin, di ba tayo ay nasasaktan? Tayo ay nasasaktan kapag nare-reject or nakakaranas ng rejection. And that is our nature as human beings. Ganyan ho tayo. Kaya nga, constantly we seek affirmation, right? Constantly we seek people who can show us love. Di ba? Kaya nga tayo nagbubuo ng pamilya dahil yung pamilya natin, ibinibigay sa atin yung sense of belongingness, sense of acceptance, sense of security, di ba? Kaya tayo nakikipagkaibigan, di ba? Ang iba maraming kaibigan, ang iba konti lang. Dahil gusto natin, meron tayong mga kasama sa buhay, may mga nakakasalamuha tayong mga tao na gusto tayo at sumasang-ayon sa atin. That's human nature. Na talagang gusto natin, tanggap tayo. Mga kapatid, ang kaharian ng Diyos ay tulad daw sa isang fish net. No? Sa Bicol, pangke. Yan. Ano ba sa Tagalog ang fish net? Lambat. Yun. Na parang lambat na ihinagis sa dagat o sa lawa. Pagtapos ay hahatakin papunta sa baybayin, no? At yung mga mabubuting isda, may mga mabubuti bang isda, o yung good fish, yung pwedeng kainin, inilalagay sa timba. Pero yung mga pira-pirasong kahoy, yung mga damo-damo, at yung mga isda na hindi pwedeng kainin, mga isdang nakakalason, right, ay itatapon. Mga kapatid, ganyan daw po ang kaharian ng Diyos. Sa parabola na ating binasa ngayong araw na ito, ganyan ho ang kaharian ng Diyos. Ang napakatindi or napakasakit siguro, ang pinakamasakit na pwedeng mangyari sa buhay natin, mga kapatid, ay ang i-reject tayo ng Diyos. Yun ngang rejection na nararanasan natin, di ba? Na nanggagaling sa mga kaibigan natin, pamilya natin, ay sobrang napakasakit na. How much more, mga kapatid, kung ang Diyos mismo ang mag-reject sa atin, sabihin sa atin, ikaw ay hindi karapat-dapat na pumasok dito sa aking kaharian. That would be the worst rejection. That would be the most painful rejection na pwede nating maranasan. Ang sabihin sa atin ng ating Panginoon, hindi kita kilala. Diba? Get out of my sight. Mga kapatid, yan ho ang pinakamatindi, pinakamasakit, at talagang pinaka-worst na rejection na maaari nating maranasan. So, paano natin yun ma-avoid? Paano natin yun maiiwasan? Mga kapatid, ngayon pa lang tayo ay sumunod na sa kagustuhan ng Diyos. Ang sabi ni Kristo, whoever recognizes me in front of men, I shall recognize him. Subalit kung yung buhay natin ay hindi natin
isinasang-ayon, hindi natin sinusunod sa kagustuhan, hindi natin pinapattern doon sa plano ng Diyos, sa kagustuhan ng ating Panginoon, what do we expect? What can we expect kung ngayon pa lang, mga kapatid, hindi na natin sinusunod ang kanyang kagustuhan? Ano ba ang kagustuhan ng Diyos? The Lord said, love your God with all your heart, with all your strength, with all your soul. Love your neighbor as yourself. Para hindi na tayo maguluhan, hindi na tayo ma-confuse. Ano nga ba ang kagustuhan ng Diyos? Ito na, ibinigay na sa atin. Yung summary ng 10 Commandments. Love your God with all your heart, with all your strength. Love your neighbor as yourself. Yan ho. Yan ang kagustuhan ng Diyos. Araw-araw, tayo ay binibigyan ng ating Panginoon ng pagkakataon na mahalin siya buong buo. Mahalin siya. And our love should be seen not only in our words but in our actions. Paano natin sasabihin mahal natin ang Diyos? Gusto nating pumunta sa langit. Gusto nating pumunta sa kanyang kaharian. Pero ayaw nating pumunta sa simbahan. Paano nating sasabihin mahal natin ang Diyos? Kung galit ka pa rin sa tsismosa mong kapitbahay, hindi mo pa rin mapatawad yung kapatid mong nakaaway mo matagal ng panahon. Hindi mo pa rin mapatawad yung mga taong sinaktan ka. Hindi mo pa rin mapatawad yung mga taong pinagtaksilan ka. Paano mo masasabing mahal mo ang Diyos? Kung hindi ka, mahal ko ang Panginoon, pero hindi ka naman nagsisimba. How can you show your love to God ni ayaw mo ang magsimba at lagi mo sinasabing, mahal ko ang Diyos at gusto kong pumunta sa langit, pero ayaw mong pumunta sa simbahan? Brothers and sisters, ito yung mga bagay na dapat nating gawin upang ipakita natin yung pagmamahal natin sa Diyos. Ayaw na ayaw nating ma-reject. Right? That's human nature. We hate rejections. The worst rejection is God's rejection. Pag sinabi sa atin, hindi kita kilala, umalis ka sa harapan ko. We don't want that to happen. Brothers and sisters, it will not happen if today, starting today, we accept God in our lives. We pray, we go to church, we go to Mass, nagkukumpisal. Dapat tayo lagi nagkukumpisal, at least once a month. At dapat lagi tayo nagsisimba, lalo na pag Sunday. Maraming salamat po. Bukas po muli sa ating programang Daily Inspirations. Live din po tayo sa Bicol Net TV. God bless you all.